John Michael, Cedric at Rodifel, sa ilang sandali ay magsisimula ang pagbubuntis ninyo. Pero nakikita naming mukhang buntis na kayo dahil malaki na ang inyong mga tiyan. Sa pag-oorden ko sa inyo, tatanggapin ninyo ang Espiritu Santo, kay tinawag ng Espiritu Santo para maglingkod sa Kanya. Kaya nga po kung tatanungin kami kung karapat dapat bang maging diakono ngayong araw na ito, ang sagot ay hindi po. Pero kung ang Diyos ang sasagot sa awa at habag, posible. Ang lahat ay posible sa awa at habag niya. Wala po kaming pwedeng ipagmayabang o ipagmalaki sa harapan ng Diyos o kung kanino man. Sa harapan ng Diyos, kaming tatlo ay dumi lamang. Magkagayon man, tinatangi, minamahal, at tinawag niya pa rin. At sinasabing, Cedric, JM, Toffy, kayong trespassing, akin kayo. Mahal ko kayo. That even you are defective, unworthy, sinful and broken, Cedric, JM, Toffy, pinipili ko kayo dahil mahal na mahal ko kayo. Dahil ang lahat ay katuparan, arap, at walang maliw na pagmamahal ko para sa inyong tatlo. Sa ating ebanghelyo sa kapistahan ito, muli nating narinig ang pagbabalita ng Anghel Gabriel kay Maria na siya ang magiging ina ng Diyos. Sa engkwentrong ito, tatlong bagay ang naranasan ni Maria nung narinig niya ang magandang balita mula sa Panginoon. Tatlong salita, tawag, takot, at tugon. Ang una ay tawag. Sinabi ng anghel kay Maria, matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki at tatawagin mong Jesus. Si Maria ay tinawag ng Diyos upang maging ina ni Jesus. Maging ina ng Diyos. John Michael, Cedric at Rodifel, katulad ni Maria, kayo'y tinawag ng Diyos na maglingkod sa Kanya sa mahalagang bukasyon ng banal na orden. Nung una pa man, bago pa kayo iniluwal mula sa sinapupunan ng inyong mga ina, tinakda niya kayo sa landas na ito. Salamat sa Diyos at katulad ni Maria, kayo'y nakinig sa tawag ng Panginoon, hindi lang sa inyong tenga kundi sa inyong puso. Sa loob ng humigit kumulang na 10 taon sa seminaryo, pinagpukulan ninyo ng panahon na masusing unawain, pagnilayan at pagdasalan ang espesyal na tawag na ito at landas na inyong tatahakin. Ang ikalawa ay takot. Nagulumihanan si Maria sa balita na siya'y magiging ina ng Diyos. Kaya nasabi ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Alam kong kayo rin ay maraming takot sa buhay na kakaharapin. Tunay ngang nakakatakot na hindi magiging madali ang mangako na mamuhay ng dukha at simple. Yan ay poverty. Mangako na maging masunurin sa obispo saan man kayong ipadala upang magmisyon. Yan ang obedience. At lalo na ang mangako na maging tapat sa buhay na di mag-aasawa. Yan ay celibacy. Alam namin mahina kaming tatlo. Takot at maraming kapintasan. Alam namin na hindi kami karapat-dapat at may mas deserving pa. Alam namin at alam ng Diyos ang lahat ng ito.
in front of Him, we are defective, unworthy, sinful, and broken. But despite our imperfections, God made us also realize that He loves us perfectly. Kailanman, hindi ipinaramdam ng Diyos na nagkulang siya sa pagmamahal sa amin. Madalas, higit pa nga sa sapat. Subalit, dapat din yung pakatandaan na ang takot ay bahagi ng buhay nating lahat. Minagsabi pa nga na may dalawang uri ng takot sa wikang Latin. Ito ay Mysterium Tremendum at Mysterium Fascinosum. Ang Mysterium Tremendum ay yung takot na nakapanginginig at ikay napapaurog, parang takot sa multo. Ang Mysterium Fascinosum naman ay yung takot na nag-uudyok sa iyong pasulong na magpatira pa sa harap ng isang banal na presensya. Parang yung takot ni Moises kung siya ay nasa harap ng nag-aapoy na puno at naramdaman niya ang dakilang presensya ng Diyos. Katulad ni Maria, ang Espiritu Santo ay sumainyo nang kayo'y binyagan at kumpilan. Ang Espiritu Santo ay lalong sasainyo kapag kayo'y tahimik na papatungan ko ng aking mga kamay sa inyong ulo at taimtim kong sasambitin ang panalangin ng pag-orde ng diakono. Ang ikatlo ay tugon. John Michael, Cedric at Rodifel, katulad ni Maria, kayo'y hinahamong tumugon sa banal na orden ng pagkadiakono, ng paglilingkod, ng buong pag-ibig at pagsasakripisyo para sa Diyos. Sa una'y maaaring excited kayo sa diakonal ministry, pero mararanasan niyo na marami kayong magiging gawain. Nakita ninyo na ito sa inyong 8 buwan na pre-diakonal program. Pagkatapos ng misang ito, magsisimula ng mga maraming gawain ng pagbibinyag, pagbibigay ng homilya, pagbisita sa may sakit at matatanda, paglilingkod sa mga dukha, sa mga pamayanan sa laylayan at marami pang iba. At kahit kayo'y pagod na sa paglilingkod, may makikiusap pa rin isakripisyo ang inyong pahinga para sa kanila. Pakatandaan na ito'y inyong tugon sa pakikilahok sa misteryo paskwal ni Jesus. Ito ang tugon ng isang diakono, handang magsakripisyo sa paglilingkod para sa Diyos at kanyang sambayanan. Naalala ko ang sinabi sa amin ni Jaime Cardinal Sin nung siya ay nag-ordain sa amin sa diwa ng Kapistahan ng Mahal na Ina. Sinabi niya, "Like Mary, you will conceive Christ." Mabubuntis daw kami. Totoo nga naman, kasi ang Espiritu Santo na sumaamin noon at magpahanggang ngayon ang naging sanhi para katulad ni Maria ay mailuwal at maibahagi si Jesus. Bagamat may takot sa haharaping panghabang buhay na ministro, tandaan ninyo na ang Espiritu Santo ang magiging lakas at sandiga ninyo bilang ordeng lingkod ng Diyos.